Northern Philippines. Member, Philippine Online Broadcasters Association and PBB. Panatiliin malusog ang inyong pangangatawan para sagana ang inyong buhay. Makinig sa pinakamagandang programa sa Himpapawid, Nature's Call Health Talk. Programang nagbibigay ng tamang impormasyon sa usapan pangkalusugan dahil ito ang nagbibigay ng lakas at sigla sa bawat nilalang. Programang nagbibigay at nagsasabi kung anong maganda, natural at tamang paraan para puksain ng mga sakit na kumapit sa ating katawan. Makinig, Nature's Call ang solusyon. Mga dalubhasang naturopathy doctors, licensed massage therapists, accredited acupuncturists, registered nurses at mga wellness consultant na may traditional and complementary medicine practice ang handang gumabay sa inyo. Makinig, maturuan, magabayan at matulungan kayo sa Nature's Call Health Talk.
ang ating katawan. Nature's Gold Health Talk. Ayan, magandang hapon po muli at blessed Thursday afternoon na naman po sa mga kapanalig na lagi pong nakikinig sa aking programang Nature's Call. Today is December 10. Di na natin po mapigilan ang paglapit ng Pasko. Nafi-feel na natin ang hangin at nakikita na natin ang mga kutitap ng Christmas lights. Sabi nga ng isang kaibigan ko, Doc, Happy Pascovid. Nabigyan na naman sila ng ganun talaga ngayong December kahit na po ganito ang sitwasyon po natin. Okay po. Faith lang po yan. Hindi po pwedeng tayo po ay mag-back out o kaya though talagang at this moment and at this December parang yung iba nalulungkot. Pero sana wag po tayong malungkot. Ganun po 'yon. Sa mga may birthday today, ayan, kasi tawag dito, medyo ayan. Ayan, parang pinutol ako. Hello? Ayan. medyo nagkakaroon po tayo ng technical problem. So, muli ako po ay bumabati sa mga may birthday ngayon, sa mga may kaarawan sa araw na ito. Ako po ay bumabati po sa inyo ng happy birthday. So, nagkakaroon po kami ng technical problem dito sa amin. Yan. At so may mga anniversary ngayong araw na ito. Ako din po ay bumabati po sa inyo ng happy anniversary. At kung ano man po ang mga okasyon na inyong ine-enjoy ngayon, ako po ay bumabati din po sa inyo. So whatever occasions that you're into right now, enjoy lang po. Nature's Call program po muli. Of course, Doc Honey pa rin po as your lingkod. Kung may mga concerns po kayo sa health, my CP number is 0916-204-4007. Ulitin ko po, kung may mga concerns po kayo sa inyong mga health, my CP number is 0916-204-4007. Yan. Kung may mga katanungan din po kayo tungkol sa Doc Honey's TV Quiz, please watch my program sa YouTube po, NGT Wellness TV. Mag-subscribe po kayo, i-like nyo po at i-share po. And then of course, wag nyo pong kalimutan i-like din po ang Doc Honey's TV Quiz page. At syempre, wag din nyo pong kalimutang mag-member as kapanalig. Di ba? Mga kapanalig na lagi hong nakikinig at hindi pa po member, mag-member na po kayo ha. Kagaya ng isang aking kaibigan, Yon, nag-member na daw. Okay, bago po tayo magsimula sa topic natin, which is bacterial diseases. Yan, may mga katanungan kasi every time na matatapos po ako mag-talk dito sa aking programa. Dok, tulungan mo naman kami, ba't ganito? Ang dami namin sakit. Ayan, pag-uusapan po natin ang bacterial diseases. Kasi yun po yung in time, diba? Lalong-lalo na ngayon, nahaharap po tayo sa isang pandemya at hindi po natin nakikita ang kalaban. Dito sa amin, lockdown po kami. And malilift po yung aming MECQ sa 12. Ayan, medyo malaya na kami kasi GCQ kami. Dito lang naman po sa Lawag City po yun ha. Kaya GCQ na kami after the 12th. So 13 okay na po kami. So yun, tsaga-tsaga lang muna kami dito kasi medyo stricto talaga ang aming governor. Of course, no other than our beloved at kababirthday lang niya na governor, no other than of course, the gwapo at napakabata and very active 32 years old. Diba? No other than Sir
of course, another Marcos, anak ng ating Senator Marcos. Ayan po. Ayan. Okay? Doon sa mga suki ko po na mga nakikinig sa aking programa, magandang hapon po sa inyo, mga regular listeners po namin like Ma'am Daisy Daramas, Esther Agostoso, Ma'am Nina Villanueva ng Batangas, Ma'am Normita Biscocho ng Taal, Batangas, Ma'am Clarita Gatos Rivera ng Bataan, si Ma'am Franz ng Binangonan, si Mami Lydia ng Tondo, Manila. Hindi na nagpaparamdam si Mami Lydia. Bakit kaya? Of course, my naturopath kilig, Tita Doc Paz Hermoheno, Ma'am Cecil Encina Suyat, ayan, Doc Cecil Encina Suyat, Ma'am Lori Phil Reyes Dizon sa Florida Blanca, Pampanga, Sir Tony Cortez, ayan, hi Sir Tony, ayan, don't worry sir, mag-promote po ulit ako ngayon sa Doc Hanis TV Cus. Sir Wilbur Raytana, Ma'am Teresita Bibadilia, ayan, Agnes Santos ng Apalit, Pampanga, Ma'am Delia Banggit, Sir Errol Dacamen ng Leaders News Philippines, mga taga El Nido, Palawan. Of course, yung mga nakamonitor sa akin, the whole NCR. Lahat po ng nakikinig sa akin ng mga kapanalig, hindi ko man po ma-mention ang inyong pangalan. Salamat po sa laking pakikinig sa akin. Okay pa? So, yun. Ang good news sa araw na to, bago po tayo mag-break, okay po? Kasi di po ba ang aking discussion is about bacterial diseases? So, wag po kayong bibitaw po ha. Kasi napakaganda po ng topic ko. Okay? Ang good news sa araw na ito po, kasi kare-receive namin, or marireceive namin, sorry, we will still receiving our award ngayon, okay, sa Diamond Hotel, pero wala po ako dyan sa Manila. Ang aking sob, di ba? Ay ang aking anak na nandyan po sa opisina namin sa Manila, no other than Denver Ace Tamayo, at ang aking staff na si Crisel po ang magre-receive ng aking award dyan po sa Diamond Hotel. Ang award namin is Best Naturopathic Wellness Clinic in Ilocos Region. Ayan, from Q Asia po yan. Ayan, at syempre kare-receive ko din lang po ang aking isang accreditation being a certified naturopathic practitioner. Ayan, hindi na ako fly by night. 'Di ba? Hindi naman po talaga talagang certified naman po ako na acupuncturist, pero masaya-masaya po ako na ako po ay accredited na rin sa wakas na CNP. Yan. To God be all the glory. Thank you God talaga. Ang bait talaga ng Diyos. So, bilang pasasalamat, okay po, ang ating Doc Hanis TV Cus sa mga bibili ngayon, lalong-lalo naman sa mga members na po, 3,105 bote na po yon. Okay, sa mga members po, okay po, 3,105 bote. Okay, sa mga members, ha, kaya mag-member na po kayo, yung mga hindi pa po member ng TV Cus, para maging part kayo ng aming family, TV Cushion. Kasi, before Christmas po, magbubunot po ako dito na po sa ating programa. Okay po, kahit patch in lang po ako. Bubunot po ako ng ireregalo ko po sa mga members lang po ng TV Cus. Okay po, magpapamigay po kami ng sacks of rice, tapos may mga ipapamahagi po kami mga pang Christmas po ninyo. O, di ba? Ang saya-saya. And then sa mga resellers po namin, okay po, wag po kayong mag-alala dahil kung magpa-purchase po kayo ng isang box, so that's 7.2, meron po kayong 2 boteng free. Sa 3 box po, okay po, in every 3 boxes, may isa po kayong free. 3 plus 1 po. Yan po yung ating ireregalo this Christmas. Ganun sa mga resellers, okay po, very, very exciting po ito. Hanggang December 24 po ito. Okay po, kaya kayong mga resellers po dyan, kayong mga members po dyan, ayan, bili na po kayo. 0915-499,
0930-111-9365. Magbabalik po ang Nature's Call program pagkatapos po ng mga paalaala. This is the ADQ Asia's Quality Excellence Awards 2019-2020, presented by Q Asia Magazine. Congratulations to NGT Health and Wellness Center for having been chosen as the best naturopathic wellness center in the Ilocos region. Need help keeping your digestion balance and sync? Try TB Cough. It's the #1 GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes help digestion balance 24/7. Right combination of multiple vitamins, minerals, and metabolites by helping good balance bacteria in your digestion tract. Without proper nutrition and exercise, your health can suffer. TB Cough triple. This is the ADQ Asia's Quality Excellence Awards 2019-2020, presented by Q Asia Magazine. Congratulations to NGT Health and Wellness Center for having been chosen as the best naturopathic wellness center in the Ilocos region. This is NGT Multimedia Network, broadcasting in Lawang City, Ilocos Norte Province. Member, Philippine Online Broadcasters Association and PBB. Hi everyone, siya ni Dennis Gabriel Alipio, reporter iti DCRH Metro Manila, news stringer iti GMA7. Okay. Yes, naririnig ko pero paputol-putol, JM. Pero sige, okay lang. Yan. Welcome back po muli sa ating programang Nature's Call. Yan. Medyo mahina kasi yung aking monitor. Okay. Okay na. Okay na, JM. Thank you, JM. Ayan, yung aking topic po ay about bacterial diseases. Okay po. Na alam naman po natin na when we say bacterial diseases, ito po yung mga type ng microorganism which are very tiny in forms of life na nakikita lang po ito sa microscope. Of course, alam naman natin na ang microorganism includes, okay po, yung mga viruses, fungi, okay po, and of course, mga parasites. Bakit kaya ganito ang monitor ko? JM, yung aking monitor.
Sana clear po ang dating ko dyan. Ayun po. Sana maganda po ang aking ano. Okay, thank you. Sige, thank you. Ayan, medyo nagkakaroon po tayo ng technical problem po sa Veritas kasi, ayun, andyan na naman po. Yan, JM. Okay, thank you. Okay, thank you. Ayan, nagbabalik po muli ang aking programang Nature's Call. Maraming nagwa-watch sa akin, watching from Global Pinas, TV 168 and Best TV 31, sabi ni Sir Ismael Abaya Maharaja. Ayan. Marami pong nagwa-watch po sa atin, national and international po. Ano ho? So, thank you so much. And then, of course, sa mga nakikinig po sa akin over Radio Veritas, yay! Okay. Marami po talagang nadadagdag ng mga listeners ko po every week. Maraming salamat talaga. Nare-receive ko yung mga text nyo every time na matatapos ako sa programa ko. Salamat po talaga. At kayo po ay accidentally daw na nag-tune in at narinig po ang aking boses. O, diba? Thank you talaga. So, sabi ni Ma'am Tess Bobadilla, Hi Doc Honey, how many bottles of Tibicus in a box and how much is it? Thanks, God bless. Tess Bobadilla, yun po, isang box po ay 12 bottles. Okay po, so ngayong promo po, bili na kayo kasi hanggang December 24 lang po yung promo namin. Okay po, bago magpasko talaga. Okay po, December 24, one box po. Kung kayo ay member na, i-upgrade nyo po ang sarili nyo as reseller. Kasi sa isang box, may dalawa pa po kaming free. That is 7.2. Okay po? So, again, sabi ko nga, this is pagta-thank you po sa mga talagang sumusuporta sa akin lagi at I am thanking through yun na po sa produkto ko na instead of ganun na lang po ang gagawin natin, parang Thanksgiving ko na rin po. So tuloy po tayo sa aking topic na bacterial diseases. Kung kanina po hindi nyo ako naiintindihan, sabi ko nga ang mga bakterya ay siyang sanhi ng ating mga pagkakasakit. Millions po ng bakterya natin ay normally na nasa skin po natin, nasa intestine po natin, and of course sa genitalia natin. Alam nyo naman po kung ano ibig ko sabihin, ano po. So, kaya ang bakterya, okay po, yan po ang sanhi ng pagkakasakit natin. But, may but po tayo doon. Vast majority ng bacteria actually ay hindi po yan sanhi ng mga pagkakasakit natin, kundi it is necessary for our good health. But, okay, may but na naman po yun. Mga harmful bacteria, kung mas marami na, okay po, ang harmful bacteria natin, yun po yung sanhi ng pathogenic bacteria na sinasabi nila. When we say bacterial diseases, it occurs when yung pathogenic bacteria will go into our body at nagsisimula silang mag-reproduce at i-crowd out nila yung healthy bacteria natin. Okay po, so yung mga harmful bacteria, tandaan nyo po yan, may emit toxins na nagda-damage po ng ating katawan. So, may mga common bacterial diseases na nagkukos po yan, okay po, na alam ko po na naririnig nyo. Okay? Ano po yung mga klase ng bacteria na yun, Doc Honey? Okay, ito. Ang unang-una po ay yung tinatawag nila na E. coli or the Escherichia coli. Okay po? Or Salmonella. Mga food poisoning na po kasi ito ng mga bacteria. Pero these bacteria, especially the E. coli po, ang most frequent causes ng bacterial infection na sanhi ng E. coli is cholecystitis, yung pamamaga ng ating gallbladder, bacteremia, urinary tract infection, at saka yung mga other clinical infections such as yung mga sinasabi nila na neonatal meningitis at saka pneumonia. Okay po? Meron din tayong sinasabi na bacteria, yun po yung sanhi ng ulcer po natin. Okay? Naririnig nyo po ba ako? Ayan. Okay. Yun po ay
yung sinasabi nilang H. pylori. Okay? So, ang H. pylori po ay bacteria na nagkukos ng ulcer o kaya gastritis. So, kung medyo pabalik-balik ang ulcer nyo at saka you are suffering pa from gastritis, ang sanhi ng sakit na yan ay because of H. pylori. Okay. Meron din tayong sinasabi nila na Staphylococcus aureus. Causes of variety infection in the body is including boils, mga cellulitis, yung mga abscesses, yung mga wound infection, yung pneumonia. Minsan nakukuha natin ang Staphylococcus aureus sa food poisoning, sa pagkain po natin. Alam niyo po yung bacterial diseases ay contagious po yan kung hindi po natin yan siya we are not aware, okay po, na yung pala is nagdudulot na minsan ikinamamatay po natin. Okay po? Yung komplikasyon ng blood poisoning, the bacteremia, o kaya yung kidney failure, o kaya yung toxic shock syndrome. Okay po? Causes po yan ng bacteria. Now, ang tanong, Dok, ano ba yung mga simptomas ng mga bacteria na to? Always remember, hindi po tayo magkakasakit ng grabe kung walang simptomas. Okay, so tandaan nyo po ha, yung mga sasabihin ko. Kung may mga bacteria na po kayo, ito yung mga simptomas ninyo. Depende on the type ng bacterial infection po ha, na na-absorb ng katawan ninyo. O kaya yung taon ninyo, o kaya health history ninyo. So, kung say for example, ang simptomas nyo ay colitis o kaya influenza o viral infection. Of course, magkakaroon po kayo ng fever. Minsan, okay, hindi naman lahat nagkakaroon ng fever kasi may malakas talaga ang resistensya po di ba? Meron iba-iba po kasi tayo ng resistensya. Yung iba nagre-react talaga sa fever. Tandaan nyo po, pag nag-fever na po tayo, ibig sabihin nun, may inflammation sa loob ng katawan natin. So, fever is a sign of inflammation. Tandaan nyo po yon. Pero, may mga tao talaga na minsan, hindi yan siya nag-fever kasi malakas ang kanilang resistensya. Okay po? Another signs and symptoms po is bloody urine. O kaya, yung madalas na pag-ihi. Okay? Madalas na kayong umiihi tapos meron pang dalal-dalang dugo yung ihi nyo. Yun po yung sign na may bacteria sa loob ng katawan ninyo. O kaya minsan, may diarrhea po kayo. Okay. Eto pa, tandaan nyo po ha, kasi today, etong panahon natin na to, lalo ngayon, napapansin na natin yung hangin kasi December na po di ba? Ano ba ang tawag sa Tagalog? Amihan. Di ba? So, ano yung mapapansin nyo? Parang may fever po kayo, may sinat po kayo, meron po kayong sore throat o kaya masakit ang ulo, and then may body aches na kayo, may body pains na kayo, at saka sinisipon, inuubo na kayo. Ayun. Sign po yan, early sign po yan na may bacteria na pumasok sa loob ng katawan ninyo. Ito pa, irritability, yung hindi po kayo mapakali, naiirita po kayo. Okay po? Isa din na sign na may bacteria pumasok sa loob ng katawan ninyo. Ano pa? Nausea and vomiting. Diba? Yung parang nagsusuka na po kayo or feeling nyo nasusuka po kayo. Yan. Ano pa? Nagkakaroon pa po kayo ng abdominal pain. Sumasakit po ang tiyan ninyo. Okay? At saka minsan, hindi lang po yan. Sumasakit ang kasukasuan ninyo. The joints. O kaya, merong sumasakit sa tenga ninyo, lalo sa loob, di ba? May mga pain sa ear po ninyo. Ibig sabihin nun, napapasukan na po kayo ng bacteria. Ano pa? Yung mga rashes ninyo, yung mga lesions ninyo, yung mga abscesses ninyo. Yan parang tawag dito, pigsa. O di ba? Uso na naman po ang pigsa Tama po? Kaya, be very careful. O kaya, lagi kayong may stiff neck. O, dun sa mga laging nag-stiff neck dyan. Ano ba sa Tagalog ang stiff neck? Patulong naman. Okay po? So, kung lagi kayong may stiff neck po, ibig sabihin po,
meron hong pumasok na bakterya sa loob ng katawan ninyo. Okay po? Ano pa po? Yung weakness, body weakness. Nangihina po kayo, okay, wala po kayong gana, okay, parang tamlay na tamlay po kayo. Yun po yung mga signs and symptoms. Ano po? And then, of course, sa bata, yung mga bata kasi lalong-lalo ng mga infants. Oh, ano nga ulit sa Tagalog ang infants? Maladaga sa Ilocano. Ayan. Tignan niyo po yung bumbunan ng bata. Kung medyo medyo ang bilis ng paggalaw o kaya parang bulging. Ano ba sa Tagalog ng bulging? Kasi Ilocana po kasi ako, no? Yan po, kung may bulging po at saka yung medyo mabilis ang pagtibok ng kanyang bumbunan, yun po, napapasukan ng bakterya ang inyong baby. O kaya, difficulty in feeding. Ayaw niyang magdede. Overtime na naman po ako. Magbabalik po ang aking programa pagkatapos po ng paalaala. This is the ADQ Asia's Quality Excellence Awards 2019-2020, presented by Q Asia Magazine. Congratulations to NGT Health and Wellness Center for having been chosen as the best naturopathic wellness center in the Ilocos region. Jenny Bagoan, 55 years old, nakatira sa Takay, sa Proper Baguio City. Nakilala ko si Doktora sa BARP dahil nag-short talk siya doon. Ang case ko that time, yung may rashes na tumubo sa akin dito sa both sides, ears, sa may mouth. Psoriasis daw itong naramdaman ko, itong yung mga tumubo sa akin. Sabi niya, try mo. Programang Nature's Call, ayan, ang dami pong nakikinig sa akin ngayon talaga, ang dami pong text, so mamaya sasagot po tayo. Ipagpapatuloy po natin ang ating topic kasi talagang ang dami palang nagmo-monitor sa akin every Thursday. Ano po, nagpaparamdam sila through text. Okay po, marami na pong nakakaalam ang aking number. Okay po yun, kung may mga katanungan po kayo, 0916-204-4007. Of course, gusto kong batiin ng mga nag-watch sa akin, si Shirley
Mary Adonay, si Charisma Manuel, si Sir Ismael Abaya Maraja, si Roblin Dofales, si Edwin Ferrer is also watching, at saka sa mga nagte-text mamaya, sasagutin ko po yan. Marami po talagang pumapasok na text. So sa bata, okay po, yung pag may bacteria ang bata, lalo na sa mga baby, kasi hindi po sila nakakapagsalita, especially yung mga 1-month-old up to 1-year-old, diba? Minsan, may mga 1-year-old na hindi pa po nakakapagsalita. Pero makikita nyo po na ang bata, kung may bacteria po yan, ayaw niyang kumain, o kaya ayaw niyang magdede, tapos excessive in crying, okay po, hindi nyo siya mapatigil sa pag-iyak, at saka fusiness. When we say fusiness, kasi yung parang nagkikrave ng attention na parang sa Ilocano, alisuisan. Ano ba sa Tagalog yan? Anyway, alam ko marami nakikinig sa akin, no, na mga Ilocana or Ilocano, ayun, alusiisan, ayun, okay po, yun po yun yung fusiness, okay po, tas excessive sleepiness, okay po, kung tulog ng tulog yung baby nyo, tas pagkagising po niya, minsan, well, sa 1 to 3 months old kasi, talagang tulog ng tulog yan, lalo kung kapapanganak, pero kung ang baby nyo is mga 3, 6 months na 7 months, tulog pa ng tulog, aba medyo, tingnan nyo naman ha, pagka excessive na ang pagtulog ay medyo meron ng ano, o kaya alam nyo po, pagka medyo talagang yung bacteria is medyo complicated na, no po, nagkakaroon po tayo ng sepsis, ikakamatay po yun. Okay po, pagka nag-sepsis po kayo, ikakamatay talaga po yun pagka excessive na ang bacteria sa loob ng katawan natin. And of course, yung sa iba, kidney failure. Kaya nga maraming may CKD kasi ang dami pong bacteria na nakapasok sa kanilang kidney. Okay po? Of course, nagkakaroon po yan ng confusion or delirium, o kaya deep, tapos wet chest cough that produces yellow or green na or brownish na phlegm. Okay po, yung medyo medyo malala na yung sinasabi ko, nagkakaroon na ng difficulty of breathing, o kaya nagkakaroon na po siya ng shortness of breath, o kaya minsan pagka medyo excessive ng bacteria nyo, high fever na yan. Okay po, so minsan yun nga, pagka high fever na talagang nagdidelirium na yan, o kaya nagdideliryo. Okay po, now if for example ang bata din, kasi minsan ang bata pag hindi na yan umiihi, konti lang yung ihi niya, then kailangan medyo aware din po kayo, o kaya hindi tumatae yung baby nyo, aware din po kayo dyan. Okay po, now the thing is, saan po natin, Dok, nakukuha ang bacteria? Again, ang bacteria kasi nakakapit yan sa skin po natin, okay po, sa loob ng katawan po natin. Diba sabi ko, gut microbiome? Lagi ko po yan sinasabi kasi ang tahanan ng bacteria sa loob ng katawan po natin is our gut microbiome. Yan po ang assemblage, yan po yung home ng bacteria natin. Okay po, billions of bacteria is inside our gut microbiome. Larger the amount of our cells inside the body. Okay po, sa outside naman sa skin natin, o kaya sa ating organ, genitalia, o kaya sa genital parts natin, mababae, malalaki. Kaya dapat, okay po, kaya nga minsan yung UTI, minsan, 'di ba? Noon 'yon. Pero ngayon ang bata may UTI na rin. Kasi nga sa bacteria, 'di ba? Okay. Ayun, sa genitalia, the bacteria lives in our genitalias. Kaya be aware, laging magugas. Okay po, ganun dun sa lalaki. Okay po, hindi lang sa babae, ganun dun sa lalaki. Okay po. And of course, nakukuha natin yan sa mga pagkagat ng mga insekto, okay, pagkagat ng mga aso, o minsan nako-contaminate yung mga, kung may rashes kayo, may cuts po kayo, may mga abrasions kayo, minsan sa gums din, kung may sugat ang gums po natin, yan, mas prone po tayo sa bacteria kung may mga sugat tayo sa amang parte ng katawan natin. Okay po? Pag nakakain po tayo ng mga contaminated foods also, okay po? And then of course, yung mga, syempre, alam naman natin, sexual intercourse, yung mga hindi nyo alam, yung partner ninyo, nakilala nyo lang kagabi, o diba? May infection pala, o diba? Kaya be very aware, okay po? Tapos, sharing needles, okay po, for
Siyempre, pag needles ang sinasabi, hindi lang yung mga nagdodroga, kundi yung mga nagtatattoo. Kaya be very careful sa mga nagpapatattoo. Okay po? Kasi minsan, yan din po, nakukuha natin ang mga bacteria natin. Always remember, our second kidney is our skin. And in the skin, there are lots of bacteria also. Remember, hindi lang po gut microbiome inside, but our skin has its gut microbiome din. Gut microbiome din. Okay po? Ano pa? Touching our eyes. Pagka madalas nyo pong tinatouch yung eyes ninyo o kaya yung ears ninyo, tapos pag umihi po kayo, lalo sa lalaki, hindi na ho kayo naguhugas. O kaya sa mga lalaki, kasi syempre hinahawakan nyo po yung inyong personal chuchu. O, diba? O, dapat maghugas din po kayo. Tapos, if you're touching each other's hands, buti na lang, COVID. So, walang beso-beso ngayon, walang shake hands, o, diba? Wala na po yan. Tapos, of course, yung mga, syempre, pagka nagbawas kayo, tapos hindi kayo wash ng hands, kasi sa feces can also be one factor of having bacteria also. Because you did not wash your hands, kumapit yung dumi ninyo sa kamay, o 'di ba? Yung mga ganon, kahit nagti-tissue po kayo, maghugas pa rin po kayo. Mas maigi na pa yung prevention, no, 'di po ba? So once the bacteria enters our body, of course, a healthy immune system will recognize the bacteria as foreign invaders. They will try to kill or stop the bacteria from reproducing. However, pagka ang isang tao ay unhealthy, okay po, natural, magmumultiply ang bacteria, nag-i-spread po yan sa loob ng katawan natin, nag-i-spread din po yan sa skin po natin, and of course, again, it will emit toxins that will damage our cells inside the body. O, diba? Kaya kailangan po natin yan. Kaya nga may sinasabi na cytokine storm. Okay po? They can trigger the friendly bacteria. So, pag nagkaroon ng cytokine storm, okay po, sa loob ng katawan natin, nagiging destructive po yan. Nagkakaroon ng corrosive chemicals, kaya yon hindi na kayo makahinga, yon may sepsis na, etc., blah, blah, blah. Okay po, ganun po ang bacterial diseases. Now, alam nyo na, okay po, yung mga sanhi ng mga sakit ninyo, galing pala yan sa mga bacteria. Okay po, that's why I am promoting TB-Cus. Okay po, yung ating TB-Cus, napaka-importante po yan. TB-Cus is the architecture. Thank you, JM. Ang TB-Cus, thank you Sir Edgar, si Sir Marlon, at saka si Sir Enteng na lagi pong nandyan po sa console ng Radio Veritas. Yung mga gwapong talagang, ang tawag dito, nag-a-assist po sa akin every Thursday. Maraming salamat talaga sa inyo mga gwapo. Don't you worry, magpapasko po kayo ng TB-Cus. Di ba? Okay, lahat po ng empleyado ulit ng ating Radio Veritas may tig-isa kayong TB-Cus this Pasko. Okay po, hindi kasi ako makapunta dyan pasensya na po kayo ha, kasi very strict po ang ating government dito sa Ilocos Norte. Sa kakastrikto niya tuloy. Ay, grabe. Kami talaga dumadami, nakakatakot, kaya lang sa amin, kaya nga lagi kong sinasabi, doon sa mga may early signs and symptoms, mag-TB-Cus na po kayo para hindi na po kayo mandamay ng ibang tao. Huwag po kayong maging naimot. Ano ba sa Tagalog? Yung naimot. Sorry po talaga. Madamot. Ayun. Buti na lang. Meron po ako dito kasama. Huwag po kayong magdamot sa sarili nyo po. Okay po. Kung may napapansin na po kayo na early signs, meron na po kayong sipon-sipon. Alam nyo po, Doc Hanis TB-Cus is tested na po. Ayoko lang pong mag-drop ng names. Okay po, marami na pong mga nagka-COVID. Alam nyo po, ang bilis ng recovery pag umiinom po sila ng TB-Cus. Bakit? Si Doc Hanis TB-Cus ay may triad benefit po. Probiotics, prebiotics, and enzyme. Paulit-ulit kung sinasabi po yun. But you can research what are the benefits of probiotics, what are the benefits of prebiotics, what are the benefit of enzyme, para po maintindihan nyo po ang produkto ko. At ang aking produkto po ay, ang ingredients po niya is prutas, herbs, and vegetable. Isang vegetable lang nilagay ko dyan, which is the beetroot.
Okay po. Beetroot. Red beets po yan. Okay po na napakayaman sa antioxidant. Alam naman po natin, you try to research what is the benefit of red beets. Tas yung prutas natin, 5 klase ng prutas po yan. Merong pinya, merong mangga, merong dragon fruit, merong grapes, at saka may mangga. Pinya, sorry. May pineapple. So 5 klase ng prutas po yan. At 3 herbs. Merong cayenne, merong turmeric, meron po tayong ginger. Wag ko kayong aalis, magbabalik po ang Nature's Call pagkatapos po ng mga paalala. This is the 18th QAsia's Quality Excellence Awards 2019-2020, presented by Q Asia Magazine. Congratulations to NGT Health and Wellness Center for having been chosen as the best naturopathic wellness center in the Ilocos region. Need help keeping your digestion balanced and sync? Try TB Cough. It's the #1 GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes help digestion balance 24/7. Right combination of multiple vitamins, minerals, and metabolites. By helping good balanced bacteria in your digestion tract. Without proper nutrition and exercise, your health can suffer. TB Cough Triple Action Formula combines probiotic plus prebiotic and enzymes. Keep you gut healthy and function at its best. Our convenient bottles bring wherever you go. Natural's greatest treasure. Health is our way of life with TB Cough. Siak ni Marcelo Cristobal, may sa kaming iti media, iti Ilocos Norte, kahit kurang yung pakamwa po, nababay hindi pa nag-usar ko iti tibikos, kahit ado iti limag-anan tiriknak, kas may sa nga natayanganin, kahit ado iti saguban iti bagi ng nangro natin hypertension. Ngayon nakita, kahit iti tibikos, kahit iso iti nakapalagaan, kahit nakatulong gapo iti ananayin iti bagi. Malaksit kireta, iti naming sang ngarabi awanin tinagyan dati tibikos, dati lang dati nagaling saed. Ngayon, inusar ni Mrs. ko, kaputang imatot dara na, ginurnurak kaputan na ibos. After unong kalpasan Ayan. Welcome back po muli sa ating last part ng ating programa. Ayun, balisa po, sabi ni Robilin Dupale. Salamat, Robs. Okay po, ayan. Sabi ni Ma'am Daisy Daramas, ayun, alo si Ethan is balisa. Ayun, buti na lang si Robs talagang ginaguide din ako. Pasensya na, Ilocana po kasi talaga, no po. Kaya minsan, yung mga Tagalog word, hindi ko po alam. Sabi ng Daisy Daramas, salamat, Doc. Wala si Sispas at congratulations pala sa award. Oo po. Si Tita Doc Paser Moheno, yan, guest ko lang po yan siya once a month. Yun, kaya wala siya ngayon. Pasensya na po talaga. Kaya yun po. Anyway, siguro last week ng December, nandyan na naman po si Tita Doc Paser Moheno. Doon sa mga nagtatanong po, bakit po umaasim si Doc Hanis Tibicus? Inuulit ko po yung ating kasing process ng paggawa sa Doc Hanis Tibicus is fermentation. So when we say fermentation po, binuro po kasi, so the longer the better. So habang tumatagal po, talagang umaasim po siya. At habang umaasim, gumagaling. At napakaganda po yung maasim. Kaya dun sa mga maarte sa maasim, wag na kayong paarte-arte. Kasi yung asim na yan, okay po, natural po yan na asim. Natatakot po dyan yung mga bad bacteria sa loob ng katawan ninyo. At yung mga cancer cells na nabubuhay sa loob ng katawan ninyo. Yan yung panakot po. Wag nyo na lang kung biglain, lunukin nyo na lamang po kasi the better na mas maasim, the mas maasim, the better. Kasi mas matagal, mas maganda ang, mas matagal ang fermentation, mas mabisa po. Yun po yung effect ng fermentation process. Okay po? Kaya kahit na anong gawin ko po na lagyan ng napakadaming maskubado, aasim at aasim pa rin yan. Kasi nga, alive bacteria ang nandyan sa Doc Hanis Tibicus. Buhay po yan, very good bacteria. Kaya dun sa mga iba, di ba, may namumuo, that is exopolysaccharide. You try to research what is exopolysaccharide. Yan po ang nagpapatunay na ang aking produkto is 100% natural, malinis. Okay po? Yan po.
kainin nyo po yung buo kasi gamot na po yan. You try to research what is exopolysaccharide. Kaya wag ko kayong paarte-arte, magpasalamat kayo at nakuha nyo yung may buo. Kainin nyo po yan kasi that's good for your stomach. Again, Doc Hanis Tibicus is designed as architecture, as engineering sa inyong digestive system. Yan po si Doc Hanis Tibicus. Okay po, kaya wag na po kayong paarte-arte. The best yung Doc Hanis Tibicus na yan. The only product in the Philippines na legit. May FDA, LTO, CPR po yan. Assisted ng Department of Science and Technology plus halal certified. Kayo mga kapatid natin na Muslim, bilib na bilib dyan si Sir Ismael, kung alam nyo lang po. Si Sir Ismael Maharaja, o diba? Yan, bilib na bilib dyan. Within 24 hours, yung 3 buwan na kanyang ubo, within 24 hours, yung biyahe niya galing sa Lawag, papunta ng Manila, stop agad yung kanyang ubo na 3 buwan niyang iniinda, kinain na daw niya lahat ang mga gamot na nireseta sa kanya, kung ano-ano ininom niya. Pero si Doc Hanis Tibicus, kasi nga, very good for inflammation, anti-allergy po yan, anti-fatigue, anti-colon cancer, anti-diarrhea, antiviral, antifungal, antibacterial, anti-periodontic, anti-arteriosclerotic. Yan po si Doc Hanis Tibicus. Kaya napakaganda po, lalo yung COVID, nako, ang dami na pong I don't want to drop names po. Kaya lang, effective talaga si Doc Hanis Tibicus for your early symptoms of COVID at during COVID po. Okay po, napakabilis ng inyong recovery if you are drinking Doc Hanis Tibicus. Okay po, so saan po yan nabibili? Okay po, saan po yan pwedeng bilhin? Na kay Tita Doc Paser Moheno. Okay po, dito po sa Radio Veritas, marami pong stock ang Radio Veritas. Jeepers Pharmacy, Public Market sa Riyaya, Quezon. Nanay Monica Valenzuela sa San Pedro, Laguna. Sa Baliwag, Bulacan, Barangay Pinagbarilan, Liberty, Mga Lubnan. Doc Bobby Bremon ng Imos, Cavite. Sa Nabotas po si Fatima Stiliore. Sa Balintawak, Quezon City, si George Escueta. Si SP Talastas, Bob Hamilia ng Commonwealth, Quezon City. Felicidad Labastida ng San Jose del Monte. Ayan. Tapos, meron pa po tayo sa Bulacan. Okay po, Ramil Idea. Ay, hindi po. Ramil Idea, General Trias, Cavite po. Pearl Olivades sa May Alusis, San Narciso, Zambales. Agnes Santos, Purok 60-57, Tukad, Apalit, Pampanga. Kay Luz Doliente of Ramos, Tarlac. Marisa Galamay ng Paniki, Tarlac. Alita Malig ng Concepcion, Tarlac. Nina Villanueva ng Tanawan, Batangas. Ayan, pwede ko po kayong mag-order kay Ma'am Nina Villanueva dyan sa Tanawan, Batangas. Si Rico Gentuaso ng Angeles, Pampanga. Siya po yung ating reseller po dyan sa Angeles, Pampanga. NGT Tarlac kay Jovi Dofale 0965-689-6569 kung gusto nyong mag-reseller kay Jovi Dofale po. Sa San Fernando, La Union, nandyan po ang Adtemco. Manawag, Ordaneta, San Carlos, Adtemco po. At nandyan po ang aking kasama na doktor sa Pangasinan, Dr. Erwin Olero. So kung gusto nyo pong mag-reseller, tawagan nyo po si Dr. Erwin Olero. Sa Nueva Vizcaya or Nueva Ecija, Edwin Ferrer po. Si Doc Edwin Ferrer po ang ating in charge po dyan sa Nueva Ecija. Okay po. Dito po sa Lawag City, lahat po ng DSAP members, okay po, dito sa Ilocos Norte, lahat po ng DSAP members meron po sila. And of course, kay Ma'am Davelyn Grace Puntilan, dyan po sa Batak po. Okay po, yan. Kung gusto nyo pong mag-reseller, tawagan nyo lamang po dyan sa NCR. Tawagan nyo po ang aking staff, si Crisel po, 0927-771-0680. Ulitin ko po, if you want to be a reseller, doon sa mga gusto po talagang bumili dyan sa NCR, we will deliver. Okay po, hindi po libre ang shipment ha. 927-771-0680. Diyan po sa Baguio, diyan po sa may Cordillera. Kung ayaw nyo pong mag-COVID dyan, okay po, kasi dito sa amin dumadami. Okay po,
1515-961. Nandyan po si Stella. Kung gusto nyo pong mag-register, okay po, ang registration namin is 31, may 5 na po kayong bote. You can just call Stella at 0915-1515-961. Ulitin ko po sa Tarlac po, si Jovelyn Dofale, 0965-689-6569. Ulitin ko po sa Tarlac po, 0965-689-6569. Sa Baguio po or Cordillera Region, 0915-1515-961. Si Stella po yan. Sa NCR po, ang in-charge po dyan si Crisel. We deliver nationwide. 0927-771-0680. Yan po si Crisel. Ang smart po ni Crisel, 0930-111-111-9365. Okay po, if you want to register, marami na po tayong resellers. So you can just ask kung narinig nyo po ang kanilang mga pangalan. Kung gusto nyo pong mag-ask ng mga inquiries po sa kanila, pwede rin po. And you go to our website, www.ngtwellness.com. Okay po, nandyan po lahat ng information. So ulitin ko po ang aming website, www.ngtwellness.com. At sa aming Facebook page, NGT Wellness Center. Kung gusto nyo, sa Facebook namin page, Doc Hanis Tibicos, i-like nyo po ha yung aming Doc Hanis Tibicos page. Kaya dun sa mga suki po namin, please like our Doc Hanis Tibicos page. Sa YouTube channel ko po, okay po, NGT Wellness TV. Yan po yung mga pwede nyo pong. Actually, may Instagram din ako, kaya lang, at saka, may mga Instagram na din po kami, no? Kaya lang, nakalimutan ko yung Instagram namin. Pero anyway, you can monitor naman sa ating, YouTube channel na dyan. Nagra-run po yan siya. So, kung may mga katanungan po kayo, especially with your health, lagi ko po yan sinasabi, okay po, na kailangan you listen to the sounds of your body. Alam nyo na po yung mga causes ng mga sakit nyo because of bacteria po. Okay po, sabi ko nga, wala akong magkakasakit ng grabe kung alam nyo po yung mga signs and symptoms po ninyo for early detection ng inyong mga chronic disease. There's no such thing as cancer agad, wala po yun. There's no such thing as CKD agad, okay po. Ang unang-unang mapapansin nyo, lagi po ang UTI ninyo. Kung pabalik-balik ang urinary tract infection ninyo, i-correct nyo na po yan. Kasi pagka hindi napabayaan nyo po yan, causes po yan ng chronic kidney disease. Okay po, napakadami pong signs and symptoms ng CKD. Yan po yung aking tatalakayin next Thursday po. Kaya abangan nyo po ulit ang aking programa on Thursday kasi ang tatalakayin ko po yung mga signs and symptoms ng chronic kidney disease kasi dumadami po ang aking pasyente when it comes to CKD or chronic kidney disease. Yan po yung topic ko next Thursday po. Kaya again, sa mga gustong mag-reseller, kung gusto nyo po, sa mga resellers na po, nakapromo po kami. For more info, tawagan nyo lamang po si Crisel, si Stella sa Baguio, si Jovelyn sa Tarlac po. O kaya sa akin na lang po, 0916-204-4007. Again, ito na naman po ang inyong lingkod, Doc Hani Tamayo po. Doctor of Alternative Medicine, Naturopathy, Acupuncturist. Lagi ho nagsasabi, so prevention is better than a pot of cure because your health is your wealth. Mga kapanalig, sumainyo ang katotohanan. This is the ADQ Asia's Quality Excellence Awards 2019-2020, presented by Q Asia Magazine. Congratulations to NGT Health and Wellness Center for having been chosen as the best naturopathic wellness center in the Ilocos region.
Need help keeping your digestion balanced and sync? Try TB Cough. It's the #1 GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes help digestion balance 24/7. Right combination of multiple vitamins, minerals, and metabolites by helping good balanced bacteria in your digestion tract. Without proper nutrition and exercise, your health can suffer. TB Cough Triple Action Formula combines probiotic plus prebiotic and enzymes. Keep you get healthy and function at its best. Our convenient bottles bring wherever you go. Natural's greatest treasure. Health is our way of life with TB Cough. This is NGT Multimedia Network, broadcasting in Lawag City, Ilocos Northern Philippines. Member, Philippine Online Broadcasters Association, and PBB.